hindi po ako hindi po ako mapakali kasi sa mga nangyayari sa atin. Gusto ko lang ding i-voice out talaga yung mga nararamdaman ko po para sa atin. Kasi mas maganda sana kung aminin na lang yung mga pagkakamali, ano, para maitama yung mga dapat itama. Kasi good governance naman talaga yung kailangan ng tao. Parang kapag pinapanood mo kasi yung mga investigation, I don't know, napapagtanto yung mga nangyari nga at base sa ngayon, yung isang may maganda na ginawa pero mayroon ding sariling agenda at para gustong i-impress lang yung mga Pilipino at yung taong bayan. Yun yung parang pagkaintindi ko eh. Whereas ang kailangan talaga dapat yung sinseridad, gaya po ng ginawa po ng mga naunang presidente na ayan, Ferdinand Marcos Jr., Ferdinand Marcos Sr., sina Benigno Aquino. Makikita mo yung pagmamalasakit, saka yung mga iba pa na naging presidente. Kasi parang nararamdaman mo na parang may kahalong may kahalong pag-aangkin ng mga kredito. Kasi tinatanong mo lagi, dit makikita mo sinong mas magaling, kanino ka nagtitiwala. Parang isip bata ba yung mga tingin ng mga iba sa mga Pilipino. Hindi naman po tayo ganun kasi karamihan hindi naman po ganun. Kasi sa aking pananaw, maganda rin naman po ang tinatakbo ng ating gobyerno ngayon. Disente, tapos sincero, good governance, walang halong mga pagpapa-impress sa taong bayan, kundi serbisyong totoo lang. Ayan. Nakikita naman natin eh. Although na marami ang nagsasabi na kung ano-ano yung pinagsasabi, kita mo naman yung mga tao talaga na na sincero eh. Pero yung mga taong binato ka lang ng granata, babatuhin ka rin ng dinamita, medyo mapaisip-isip tayo kapag kaganon. Kaya ang masasabi ko lang sa tinatakbo ng gobyerno natin, maganda. Napakaganda po. Yung nakaraan, maganda sabi rin natin, pero mayroong nga nakikita na nagawa na parang may breach ba. Yun nga yung dahil nakikita naman yung ebidensya, nandyan yung mga taong nagsasabi, kaya kitang-kita talaga. Dapat lang, aminin na lang at saka itama yung mali. Mas maganda pa yung ganun. Pag yung nakikipagmatigasan, pero kitang-kita naman na meron talaga. Ano po? Meron din namang mga mali sa kasalukuyan, pero ang ibig sabihin, hindi masyadong major o ano, dahil ganun talaga eh. Hindi naman nawawala yung mga try and error sa gobyerno. So hanggang dyan na lamang yung masasabi ko. Basta okay lang sa akin ang ginagawa ng sariling gobyerno ngayon. God bless everyone.